In this video, we're going to discuss about closure of a set. Pero bago tayo pumunta doon sa definition ng closure of a set, i-define ko muna sa inyo yung adherent point and condensation point. Okay? Pero simulan muna natin sa definition ng limit point. Recall natin yung definition ng limit point. So again, we say X is a limit point of set A, which is a subset of R, if for any positive epsilon, the intersection of the epsilon neighborhood of X and the set A contains at least one point other than X. So tandaan natin, ang condition niya dapat for any positive epsilon, dapat yung epsilon neighborhood niya, tapos yung intersection ng epsilon neighborhood tsaka yung A ay naglalaman ng at least one point bukod dun sa X. Okay? Dapat iba doon sa X. So, yan yung definition ng limit point. Punta tayo sa definition ng adherent point. Okay. So, for definition of adherent point, we say X is an adherent point of A subset of R if for any positive epsilon, the intersection of the epsilon neighborhood of X and A must not be empty set. So, ibig sabihin, dapat meron siyang laman. Okay? So, yun lang yung gusto niyang condition. Okay? Kay limit point, ang condition na gusto niya, dapat yung intersection ay naglalaman ng kahit isa bukod doon sa X. Pero dito, mas pinaluwag ang condition. Ang condition niya, basta yung intersection nila ay may laman or not an empty set. Okay, so medyo almost similar sila pero may konti silang pagkakaiba. Yung limit point tsaka yung adherent point. So how about condensation point? Okay, so for condensation point, we say X is a condensation point of A subset of R. Pareho pa rin. If for any positive epsilon, the epsilon neighborhood of X intersection A must contain uncountable elements. Okay, so eto naman, pinahigpit naman niya yung condition. Kung kay adherent point, basta dapat ang intersection niya may laman, kahit isa lang yon, basta hindi siya dapat empty set. At kung kay limit point, ang gusto niya may laman, pero at least isa, merong at least one point na iba doon sa X. Dito kay condensation point, pinahigpit niya. Gusto niya, yung intersection nila, naglalaman ng uncountable elements. So, ibig sabihin, napakaraming laman yan. Uncountable elements ang dapat na intersection nila. So, yun yung condensation point. Okay, so para ma-imagine din natin yung concept, let's say, we have a circle. Then, let's say, ito yung set of limit points. So, ito, ibig sabihin nito, meron siyang at least 1 point other than X. Yun yung condition niya eh. Other than X. Okay? Then, yung mas malaking set, let's say hindi equal ang set of limit points, set of adherent points, tsaka set of condensation point. So, mas malaki yung makukuha nating set para doon sa adherent points. Okay? Pwede silang equal, pero let's say hindi sila pare-pareho. So, mas malaki yung sa set of adherent point. So, bakit kaya mas malaki yung makukuha natin kung sakasakali doon sa set of adherent points? Kasi, simple lang ang condition niya. Dapat hindi empty. Okay? So, ibig sabihin, kung kahit meron siyang laman na isa, which is yung X mismo, edi adherent point pa rin yun. Okay? So, ganun siya. Tapos, sa condensation naman, kung sakasakali, siya yung pinakamaliit. Kasi eto, maarte. Gusto niya, yung condition niya, or set of condensation point, ang condition niya, dapat uncountable yung intersection. Okay? So, ganun siya kasimple. Now, i-note natin, no?
So madali lang to makita na kung ang mga limit points natin, ang condition niya dapat naglalaman ng at least 1 point other than x. So ibig sabihin, hindi empty ang laman. Okay? Nung intersection ng epsilon neighborhood of x tsaka ng set, given set. At kung hindi empty, ibig sabihin, yung limit point na yon masasabi nating adherent point kasi na-satisfy niya rin to. So ibig sabihin, all limit points are adherent points. Okay? So sure tayo dyan. Kasi kapag nasatisfy niya to, matik satisfied niya to. Now, kung let's say naman, adherent point siya, hindi ibig sabihin yun, limit point na siya. Kasi malay mo, meron nga siyang laman, pero ang laman lang niya, yung mismong x lang. Okay? So ibig sabihin, not all adherent points are limit points. Okay? So, yan yung note natin, no? Punta nga tayo sa example para maintindihan pa natin mas maigi. Okay. So, for example, halimbawa may set A tayo defined by 1 over n such that n element of set of natural numbers. Then, yung set na to ay equal sa 1, 1 over 2, 1/3, 1/4, and so on. Okay, so yan yung laman ng ating set. And let's say, ganito yung inote natin for add A, defined by set of adherent points of A. So let's say add A siya. Tapos let's say ACA para naman sa set of limit points. Itong add A kinuha ko lang sa ng adherent. So but naman AC? Kasi yung limit points, ang other term niya accumulation points, no? Accumulation points. Okay. Of A. Then let's say CD naman para sa condensation. So set of condensation points of A. So hanapin natin yung mga set na yan. So for accumulation muna, kasi ito yung nakuha na natin sa nakaraang video. So yung set of accumulation points, kung mapapansin natin, kung matatandaan natin sa nakaraang video, kinuha natin yung limit point neto at nakita natin na ang limit point niya ay 0. And then, napatunayan din natin na wala kahit isa dyan ang limit point. Okay? So, ang accumulation point lang dyan or yung set of limit points ay set containing 0. So, yan lang yung laman ng set of limit points. Pero, kapag kukunin natin yung laman ng set of adherent points, okay, that is lahat ng elements niya. So, ibig sabihin, A, tapos isasama natin tong limit point, 0. Kasi napatunayan natin na itong limit point naglalaman ng 1 point other than 0. So, ibig sabihin, hindi empty. Dito naman, sa A, bawat isa dyan, kapag kinuha mo yung epsilon neighborhood ng bawat isa dyan for any positive epsilon, tapos in-intersect mo sa A, hindi siya empty set. Okay? So, paano ka nakakasiguro? Halimbawa, simulan ko na lang, pakita ko na lang sa 1. So, kunin natin yung epsilon neighborhood ng 1, intersection A. So, sigurado tayo na may laman yan at laman niya ay 1. Kahit anong epsilon yan. Okay? Ang magiging laman niya ay 1. So, pwedeng more than 1 kung lalaki mo yung epsilon. No? Pero sa pinakamaliit na epsilon, yun kasi yung punteriya natin dyan, makikita natin na kapag in-intersect natin yan, sigurado tayo na naglalaman siya ng 1. So, parang medyo mali yung notation natin. Para sure tayo, for any epsilon,
for any positive epsilon, yung 1 ay element neto. So mas clear yung ganyan. Okay? So same reason para sa other elements, kaya ibig sabihin lahat ng elements ng A or yung mismong set A, yun yung set containing 0, yun yung set of adherent points. Okay? Now, how about set of condensation points? So para sa set of condensation points, sigurado tayo na empty set yan. Sir, paano tayo nakakasiguro na empty set yan? Since we cannot find positive epsilon, or we cannot find x such that for any positive epsilon, yung epsilon neighborhood ng x intersection A contains uncountable elements. Okay? So hindi tayo kahit anong x hanapin natin, kahit gaano man kalayo sa dito or laman man siya dito, hindi natin makikita or hindi tayo makakahanap ng value na x which is for any positive epsilon. Kapag kinuha mo yung epsilon neighborhood nun tsaka ng A, naglalaman yun ng uncountable elements. Bakit kaya? Since yung mismong A is countable. Okay? So countable to eh. Pag kinuha natin yung intersection nila, so matik ang lalabas niyan countable. Okay? So ganun lang siya kasimple. Mahirap talaga hanapan kapag condensation point. Unless ang given set natin ay subset or let's say ang given set natin ay uncountable. No? So dun siguro natin siya mahahanapan ng condensation point. But hindi natin focus dito ang limit point or condensation point. Ang focus natin dito ay adherent point. Bakit? Kasi sa adherent point, madedefine natin yung main topic natin dito which is yung closure of a set. So punta na tayo doon sa closure of a set. Okay, so for definition ng closure of a set, the set of all adherent points of set S is called the closure of a set. So as simple as that yung definition niya. It is denoted by S bar. Note that S is a subset of S bar or subset of closure of a set. So by the way, bakit kaya ganon? Subset siya. Kung i-imagine niyo yung definition ng adherent point, okay? Yung X daw ay adherent point. So paki-imagine na lang. Kapag daw kinuha mo yung epsilon, for any positive epsilon, kinuha mo yung epsilon neighborhood ng X intersection ng given set, let's say set S, dapat daw hindi empty. Pero kung sakaling yung X, imagine niyo, kapag ang X na tinutukoy doon ay element ng S, kapag kinuha mo yung intersection niya, automatic may laman siya. Okay? Again kapag ang X na tinutukoy mo doon ay element ng X, ng S, yung epsilon neighborhood ng X intersection S ay may laman, sigurado tayo dyan. Sigurado tayo laman niya yung X. Okay? Kaya, lahat ng laman ng S ay adherent point. Okay? Kaya siya subset ng S bar. So, ganun lang siya kasimple. Okay? Now, punta tayo sa example para maintindihan natin yung definition ng closure of a set. Although kanina, dinefine ko na, hindi ko lang sinabi na closure of a set, pero pinakita ko na kanina yung set of all adherent points. Okay, so example tayo. Okay, so let's have number 1. So let's say we have set S is equal to the set containing 1 over n such that n is a natural number. So kapag kukunin natin yung closure of a set, so ang technique dyan para makuha natin yung closure of a set, di ba sinabi ko kanina na yung closure of a set, lahat ng limit points ay adherent points. Okay? And another information, lahat ng elements ng given set ay adherent points.
Okay? So, ang gagawin na lang natin, since lahat naman ng elements ng given set ay adherent points, so part siya ng closure of a set. So, ibig sabihin, i-union na lang natin doon sa limit point, set of limit points na wala sa set S or sa given set natin. So, ito yung example natin kanina, gagamitin lang natin yung notation ng S bar. Okay? So, this is yung mismong given set, S, union, yung limit point niya na wala sa loob ng set, and that is 0. So, ito yung closure of a set. Okay? Now, let's have number 2. So, how about for set of natural numbers? Then, yung closure of a set niya, that is, wala tong limit point. Okay? Kung itatest nyo sa definition ng limit point, sigurado tayo na lahat ng elements niya ay hindi limit point. But, all elements niyan ay adherent point. So, set of natural numbers, union, empty set, kasi wala siyang limit points, and that is the set of natural numbers. Okay? Next, for number 3, let's say we have set close and bounded interval AB, o kaya kahit alin dito, open and bounded interval AB, half open, half close. So, same sa kabila. So, let's say, kahit alin dito yung set natin, kapag kinuha mo yung closure niyan, that is the close and bounded interval AB. Okay? Kasi dito, lahat ng elements dito ay limit points. Okay? And yung A tsaka B ay mapatutunayan na limit points din. At wala nang ibang limit points bukod dyan. Okay? So, yan yung set of all adherent points or closure of a set. Okay? Next, for number 4, let's say we have set S which is defined by 1 minus 2 over n such that n element of set of natural numbers. So, for closure of a set, we have set S union. Ang problema, paano natin hahanapin yung limit point niya na wala dyan sa loob ng set S? So, simple lang. Ang technique lang dyan, kunin mo lang yung limit nito, approaches infinity. So, we have 1 minus, ito lang yung scratch natin 2 over infinity. So, walang ganyan pero para ma-imagine nyo lang. So, 1 minus 2 over infinity, and this is 1 minus 0, and this is 1. Okay? So, ibig sabihin, yung limit point nito ay 1. So, S union set containing 1. So, posible ba na maging element ng set nito yung 1? Para ilagay na lang natin ay S. Possible ba? Okay? Mangyayari lang yon kapag ito ay 0. Pero, imposibleng mag-0 to. Bakit? Kasi, set of natural numbers yan. Okay? So, hindi ito mag-0. Okay? Walang value para maging 0 to. Walang value ng n. So, ito yung magiging final answer natin. S union set containing 1 para sa closure of set. Okay? Now, yung idea na to, saan ba natin kinuha yung idea niyan? So, kinuha natin yan sa isang theorem na ipoprove natin ngayon. So, punta tayo doon sa theorem. Okay. So, meron akong dalawang theorem dito. Dito muna tayo sa unang theorem. Let S be subset of R if S prime is defined by the set containing X such that X is a limit point of S. Okay, so ibig sabihin, ito yung set of all limit points ng S. Then, yung closure of a set or S bar is equal to S union S prime. Okay, ang ginagawa natin kanina, ni-union natin siya doon sa set of limit points na wala kay S. Okay, pero kahit naman i-define natin yung S prime na lahat ng limit points, okay, let's say ang limit point na yon ay nasa loob ng S, wala namang mababago. Yun naman okay, kahit may laman tong S prime na meron din si S, okay lang yan. Okay, so hindi pa rin mababago yung idea. At yung sa idea nito, dito tayo kumuha para hanapin yung closure of a set.
Okay? So, i-prove na natin yung theorem na to. Okay, so let's have our proof. By the way, ito yung ating assumption. Dapat define natin yung S prime. Okay? Tapos, ito yung dapat natin patunayan na equal sila. So, kung equal sila, kung natatandaan nyo, so for our proof, recall muna natin that two sets are equal if and only if A is a subset of B and B is a subset of A. Okay? So, ibig sabihin, para mapatunayan natin na equal ang S bar tsaka yung S union S prime. So, we have case 1, dapat mapakita natin na yung S union S prime. So, ito na lang gawin natin case 1, subset ng S bar. Tapos, for case 2, dapat mapakita natin na yung S bar ay subset ng S union S prime. Okay, sa set theory yan. So, dito muna tayo sa first case. So, for case 1, para mapatunayan natin na S union S prime ay subset ng S bar, pakita natin na yung S ay subset ng S bar and yung S prime ay subset din ng S bar. Okay? Kapag nangyari yon, kahit ipag-union natin yan, sigurado tayo na subset yan ng S bar. Kasi subset niya pareho yung bawat isa. Okay? Now, let X be element of S. Okay? So, by definition ng adherent point, X is an adherent point of S. So, sinabi ko na rin niya kanina na kapag element siya ng S, sigurado tayo na yan ay adherent point. So, sinabi ko na rin kung anong reason bakit natin nasabi na adherent point kapag element siya ng S. Okay? Thus, X is element of S bar. So, as you can see, X element of S implies X element of S bar. So, this shows that S is a subset of S bar. Okay? So, medyo familiar yung paraan natin ng pag-prove, no? So, ang tawag natin dito sa set theory ay element argument. Okay? So, pinakita natin na yung X element of S, tapos inassume natin na X element of S, dapat mapakita natin na X ay element din ng S bar para masabi natin na S ay subset of S bar by element argument. Okay? So, next, let X element of S prime. Then, ibig sabihin niyan, X is a limit point. Base sa definition natin ng S prime, is a limit point of S. So, by definition of limit point, for any positive epsilon, the epsilon neighborhood of X intersection S contains at least one point other than X. Pinakita ko na rin yung definition ng limit point, although hindi naman siya kailangan i-ano sa proof. So, para maintindihan lang natin. And since limit point nga siya, at definition ng limit point, yung intersection niya contains at least one point other than X. So, ibig sabihin, hindi empty. And so, yung intersection neto is not empty. Okay? So, this implies, or thus, yung X na yan ay element din ng S bar. Okay? Kasi, ibig sabihin, kung ito ay not empty, ibig sabihin, adherent point siya. Yun nga yung sinasabi ko, na kapag limit point, automatic adherent point siya. Okay? So, therefore, this is not, this X is element of closure of a set. Okay? So, element argument ulit. So, from dito, na-prove natin to. So, ibig sabihin, this shows that S prime is a subset of S bar. Okay? So, since yung S ay subset ng S bar,
and S prime ay subset ng S bar, then kapag kinuha mo yung union yan, that is a subset of S bar. Okay? So done na tayo for case 1. So doon tayo sa another case. So for case 2. So for case 2 naman, dapat nating mapakita na yung S bar ay subset ng S union S prime. Okay? So by contradiction naman na lang tayo, or indirect proof. So suppose S bar is not a subset of S union S prime. So dapat makapag-create tayo ng contradiction dito or false statement. Okay? Now, kung yung S bar ay hindi subset ng S union S prime, ibig sabihin, may mag-exist na element ni X bar. So there exists, let's say X, element ni S bar, which is, or such that, X is not an element of S union S prime. Kasi hindi element eh. So ibig sabihin, may laman to na wala dito. Okay? Hindi kasi subset. Now, kung merong element X na mag-e-exist sa S bar na wala dito, so this means, or this implies that yung X na to, kung ito ay wala dito sa union, so sigurado tayo na yung X ay wala kay S and wala rin kay S prime. Okay? Now, since yung X na to ay element ng S bar, ibig sabihin, adherent point to. So thus, by definition ng adherent point, for any positive epsilon, kapag kinuha mo yung epsilon neighborhood ng X intersection S, dapat hindi empty. Okay? Not empty, but 0. But since X element is not an element of S, yun nga, hindi siya element ng S, then yung epsilon neighborhood ng X intersection S, kung yung X na to ay hindi element ng S, tapos kinuha mo yung intersection nila, okay? So ito wala dito sa laman na to. Kaya kapag kinuha mo yung intersection niya, imposibleng magkaroon niya ng laman na X. So kung ang X ay adherent point, yan X element of S bar. So tingnan nyo maigi. Adherent point siya. At ibig sabihin, dapat yung intersection niya hindi empty. Yung X natin wala kay S. So ibig sabihin, yung intersection niya, magkakaroon yan ng laman contains at least one point other than X. Okay? Kasi imposibleng X ang magiging intersection niya. Wala namang laman na X si S. Okay? So, ibig sabihin, kung hindi to empty, may laman siya, pero hindi si X. Okay? At kung ganon, by definition ng limit point, so thus, X is a limit point of S. So this is a contradiction. So ano yung contradiction dito? Ang contradiction dito, nakalimutan ko pala ilagay to. Not element. So ang contradiction dito ay ito, yung nakalimutan kong ilagay. Okay? Kasi X not element ng union eh. So ibig sabihin wala ni isa dito sa dalawang set na to ang may laman sa X. Okay, kaya dapat not element. Pero ito mismo yung contradiction niya. Okay? Kasi kung X is not an element of S prime, ibig sabihin, yung X dapat hindi siya limit point base sa pagkaka-define natin kay S prime. Kaso napatunayan natin dito, napalabas natin dito na yung X ay limit point. So yun yung na-create natin contradiction. So kung nakapag-create tayo ng contradiction dito,
mafo-force tayo na tanggapin na dapat yung S bar, so therefore yung S bar dapat ay subset siya ng S union S prime. Okay? So napatunayan natin yung case 1 and case 2. So from case 1 and case 2, so therefore S bar is equal to S union S prime, and this is done. Now let's proceed to our next theorem. Let S be a subset of R, then S is closed if and only if set S is equal to its closure. Okay? So ibig sabihin nito, okay, dito natin nakikita yung purpose ng closure of a set, no? So dito, close na daw siya kapag equal na siya sa closure. Okay? Nai-imagine nyo yung ano. Ibig sabihin, kaya pala natin kinukuha yung closure of a set. Kasi may mga set nga na hindi close. Kaya ang ginagawa natin, i-close natin siya, parang ganon. Pero dito sa theorem na to, ang binibigay niyang mensahe, parang mensahe niya sa atin, na hindi mo na kailangang kunin yung closure niya. Kapag equal na siya sa sarili niyang closure, na hindi na natin siya kailangan i-close kasi that is already close. Okay? Di ba parang gumulo? I-prove na nga lang natin yung theorem na yan. So, prove natin. So, for our proof, so meron na naman tayong dalawang cases dyan. So, bakit? Kasi ito ay biconditional. Okay? If and only if yan. So, i-assume natin ito, prove natin to. Tapos, i-assume natin to, prove natin to. So, yun muna yung case 1 natin. For our case 1, sa ating proof. And bago pala tayo mag case 1, ilet muna natin S prime be the set of all limit points. So, yun, set containing X such that X is a limit point of S. Yan, ilet muna natin yan. Then, proceed tayo sa case 1. Case 1. Ilet natin to na close. S is close. So, if S is close, then, yung S prime, okay, which is yung set of all limit point, ay subset ng S by definition ng closed set. Diba ang sabi sa closed set, lahat ng limit points niya, laman na niya. So, ibig sabihin, yung S prime, subset na siya ng S. Okay? So, this follows that S bar, which is equal sa S union S prime, yung prinove natin kanina, is equal sa S. Okay? So, ganun lang kadali yung ating case 1. So, na-prove natin na yung S ay equal sa S prime. Okay? So, ba't equal pala sa S? Kasi S yun yung S prime na to, subset na siya ng S. Tapos, eto, S, equal sa S. Pag pinag-union natin siya, eto subset lang, lalabas na ito, S. Okay? So, dun tayo sa case 2. So, for case 2, let naman natin na yung S ay equal sa S bar. Ang papakita natin, dapat S is close. So, para mapakita natin na S is close, dapat mapakita natin na yung S prime ay subset ng S. Okay? So, by definition ng closed set. Okay. Now, since yung S bar ay equal sa S union S prime, which is equal sa S, okay? Then, sabi kasi yung S bar ay equal sa S, which is, yung S bar daw ay equal sa S union S prime according to our theorem. Then, yung S union S bar ay subset ng S by definition of equal set. Okay? Diba subset nila yung isa't isa? At kapag yung union ay subset ng S, this implies
that S prime, ito, ay subset ng S. So, imposibleng hindi niya subset yan. Kasi kung hindi niya subset yan, yung union nila, hindi rin subset. Okay? So, thus, S is a closed set. Okay? So, therefore, mula sa case 1 and case 2, S is closed if and only if S equals S prime. Yung theorem natin. And this is done. Okay? So, hanggang dito lang para sa closure of a set, adherent points, and condensation point.